Binuan, Sundaligan guys. So nakikita nyo naman yung dagat dito. Diba? Hi guys, dito tayo sa Binuan. Galing tayo ng San Fabian kanina. Bumili tayo ng mga daing. So guys, oh. Yan guys, dito tayo. So, hindi puro manok yung ibablog natin. Siyempre mag-vlog din tayo sa mga paligid sa may anak. Sa dagat din. Sa dagat tayo. Ayan, may mga bata na naliligo. Diba guys? Ayan. Ay, boy naman, boy! Boy na! Iiyak ka dyan! Ito mo! Yun guys, oh. Dala mo! Ay guys, titignan natin yung gagawin niya guys, oh. Nag-aabang lang yan. Yan guys, oh. Woo! Sapa! Sapa! Yan, medyo malayo-layo. Surfing. Boom! Galing guys, oh. Galing, nag-aaral yung mga bata mag-surfing. Oh, di ba? Nag-i-exhibition sila. Galing. Galing, oh. Gagawin natin, gagawin ng isa sa dulo. Gang! Boom! Galing. Galing ano nila, mga batang ano. Nagsasanay-sanay pa yung mga yan. Hello! Sana yung isa? Yung... Dali! Isa pa! You know? Yan! Boom! Ito yung mga batang dagupan. Nagsasanay mag-surfing. You know, tingnan natin yung pinakamalayong isang isa dito. You know, yun. Gagawin niya, oh. Layo na siya, oh. Hindi naabot ng camera ko. Nawala na siya. Ayun na siya. Nawala siya guys. Ayun. Tumitaw. Woo! Sarap maligo. Kaso nakasapatos kami. So weird. Wow! Wow!
Ayun, layo na niya oh. Ano kaya may isda? Wala isda? Bakit? Ha? Pero nakakahuli kayo ng isda rito. Dolphin? May dolphin dito? Ha? Bakit? Pero alam nyo ding magganyan. Yan, may ginagawa niya. Marunong ka rin. Try mo nga. Bakit? Boy, halika nga dito. Matagal ka na bang naggaganyan? Ha? Ha? Ngayon ka lang din? Ba't parang ang galing mo na? Warap ka dito. Uy! Ha? Huwag ka mahiya. Ito natin, interview natin itong isa rito. Sa may dalang ano. Ay, umalis. Ay, umalis. Iniwan ako. Yan, gagaling nila oh. Nauna yung ano niya oh. Boy, halika nga. Mag-interview tayo guys ng ano, bata na magaling mag bata, anong pangalan mo? Ha? Jumong? Jumong? Korean yun ah. Matagal ka na pag nag-surfing ng ganyan? Gano katagal na? Ba't di ka gumamit ng medyo malaki-laki? Wala ka pang ganyan. So gusto mo bang magkaroon ng ganon? Gusto mo magkaroon ng ganon? Siyempre, bibigyan ko siya. Diba? Bibigyan kita. Ano ba pangalan mo ulit? Jumong. Anong apelyido mo? Romero. Sige. Sa pa nga. Dili. Yung medyo maganda-ganda. Yan, game. Galing niya guys oh. Since 2014 siya naggaganyan. Wala pa siyang surfing board. So guys, sponsoran natin siya. Pero hindi pa ngayon. Kasi siyempre mag-ano pa tayo niyan. Siya si Batang Jumong. Kala ko sa Korea lang yung Jumong. Yung pala nasa Pangasinan din yung Jumong. So guys, Taga-Orbistondo. Taga-Orbistondo kami. Malaya? Oo, malayo. Mag-surfing na kayo. Ay, bakit bawal? Anong meron? Laki ng alon, no? So weird. Yeah. Dati kasi guys, hindi ganito to eh. Nung last na pumunta kami dito, wala pa yung grills na ganyan. Wala pa lahat ng tent na yan. Wala pa itong mga to. Hindi pa siya nag-improve noon guys. Guys, hanggang dyan lang muna yung YouTube channel ko. Abangan nyo na lang. Goods TV. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at
i-click ang notification bell para sa ating mga videos na dumarating. Para lagi kayong na-update sa aking YouTube channel. Thank you guys. Bye!